So, ayan, meron na naman ako panibagong tutorial na gagawin sa inyo, which is paano gamitin si Nightbot. Kunwari, meron ka super chatter, mga members, join button members. So, kung gusto mo itong ibababa, na hindi ka na magpapakahirap. So, si Nightbot ang sagot nito. So, kung hindi niyo po alam paano gamitin si Nightbot, ito na po ang sagot sa katanungan nyo. Without further ado, ayan, let's get started again. And guys, ako po pala si Kath, guzman. At please subscribe to my channel and hit the notification below. So, para lagi po kayong updated sa aking mga upcoming videos, lalo na po about sa YT and about tutorial about sa YT kung paano tayo mag-edit and everything about it. So, let's go started. Nagre-record ako dito sa laptop ko para ma-one by one natin kung paano natin gagawin sa Nightbot. Ito na yan. Let's go, guys. Okay, so okay, ayan na, nagre-record na yung aking screen recording. Ayan, so of course, unang-una yung gagawin is i-search nyo si Nightbot. Okay? So, search natin si Nightbot. Okay, ayan na si Nightbot. And then, click. Okay, guys. And then, step by step po yung gagawin ko para sa inyo. And then, yung click nyo yung login. Ayan. So, which is yung Nightbot ko, may mga nakalagay na yan dito at nakakonect to sa channel ko. So, disconnect muna natin yung Nightbot ko para makita nyo kung paano natin i-connect o ililink doon sa ating YT Studio. Okay? So, click yung Part Channel. So, yung sabi dito, Nightbot now is leaving your channel. So, yan. So, loading. And then, mamaya, step by step ko kayo. So, i-click natin ulit yung Join Channel. Diba? Ganyan lang. So, pag kinlik nyo yung Join Channel, lalabas itong, ito, yung nakalagay dito na Nightbot is now joining your channel. So, i-click natin to, yung link na nakapula, at ito yung pinaka-the most na mahalaga para po ma-connect natin yung ating Nightbot doon sa ating videos. Diba? Sa ating YTC. So, punta lang kayo ngayon sa inyong channel. So, which is ito yung channel ko. And then, i-click mo lang yung okay. Click natin yung channel natin. Channel and YT Studio. Ayan. So, one by one ko sa inyo tutorial. And then, ito tayo sa settings. Click yung settings. And then, click yun natin yung community. So, kung nakikita nyo, nandito na si Nightbot. Diba? Kailangan nyo i-add moderator si Nightbot para si Nightbot ay automatically makapagbaba. So, kaya iburahin ko muna si Nightbot. Yan. And then, binubura ko na si Nightbot. And then, punta kayo ulit sa settings. Actually, nandyan na siya, pero gusto ko nga ituro sa inyo one by one. So, kailangan i-add moderator mo dito si Nightbot. So, ngayon, yung kinapin natin na link, dito natin i-paste. So, ayan yung lumabas, then type yung space. Ayan na siya, si Nightbot lalabas na. Okay, and then, click mo yung save. Right, nakasave na si Nightbot. So, ngayon, kunwari, gagawa tayo ng ating link. Ayan. Kunwari, kukuha tayo ng link na ating gagawin. So, ito kunwari intro siya. So, ayan, yung intro ko, i-copy ko. Ayan, and then, copy link. So, may link na ako, guys. Ngayon, ang gagawin ko, ipipaste natin yan kay Nightbot. Okay? So, ito ngayon ang ituturo ko sa inyo, step by step. So, ngayon, itong si commands, ayan, si commands kunwari,
Yun yung siya yung magko-command. Kunwari, nagbigay ka, kunwari ako, yung pangalan ko, kath guzman, at ang nilagay ko lang kath, pero automatically, within 5 seconds, ibababa siya ni Nightbot. So, click mo yung commands and then custom. Yan. And then, yung add mo lang dito. So, dito, ilalagay natin yung command name natin. Command name is, kunwari, is kg. Ayan, kg, which is kath guzman. Ayan. And then, ilagay natin dito yung please connect to our host. Right, so ganyan na siya, no? And then, space, and then, yan, lagyan nyo to. And then, i-paste nyo dito ngayon yung link na kinuha nyo to sa intro nyo. So, dagdagan natin. Thank you. Mabilisan lang to guys, ha? Yan. So, nakagawa na tayo ng command natin at yung message natin. Please connect to our host. Ayan yung link ko. Siyempre, yan. Lagay natin dito yung pangalan natin. And then, yan. So, please connect to our host, kath guzman, and then link, and thank you. So, ito naman, yung label, ayan, yung username label niya. So, kung sino ba ang pwedeng gumamit nito, yung members mo lang ba, yung owner lang ba, yung regular lang ba, or yung supporter lang ba. So, gusto ko maging everyone para lahat, pag sinabi nila, hi kath guzman, or hi host kath guzman, ilalabas si Nightbot automatically para batiin sila with link, kunwari. Yan. And then, ito naman po ang call down. Ito yung pinaka time niya kung pag binanggit yung si KJ, pag binanggit nila, pag nilagay ko dito yung KJ, ayan, pag tinype ko yung KJ doon sa pinaka-comment box, lalabas si Nightbot ng less than 5 seconds. So, lalabas siya. Yan yung ano dito, yung gamit ni cooldown. At saka ito naman yung gamit ni user label. Okay? Owner, moderator, regular, supporter, or everyone. So, nilagay ko everyone. And then, yung pinaka-fastest time niya na ibababa niya, pag pinanggit mo itong KJ, ay 5 seconds. So, okay na yung commands natin. Pag okay na, hindi nyo na kailangan lagyan itong alias. Ayan, i-submit nyo na. Alright. So, dito naman tayo ngayon sa timer. Okay? Dito naman tayo ngayon sa timer. So, ang timer, ito yung, kunwari, kahit hindi ka maglagay ng KJ dyan, hindi ka mag-type ng KJ na command na kanina, ito naman ay automatically ibababa ni Nightbot kahit may command man or wala. So, automatically talaga siya kasi nakaprogram na siya. So, punta kayo dito sa timer. Kung kanina, nasa command tayo, ngayon punta naman tayo ngayon kay timer. Ito si timer ay automatically ibaba niya. So, click natin yung add, and then, syempre, yung name. Social name. Ayan, kath guzman. Okay? Napaka-dabilis lang, guys. And then, ito naman po yung i-message natin. Please connect to our host. Ayan. So, sino ang host? Syempre, si kath guzman. Ayan. Ganon din ang gagawin nyo sa mga super chatter nyo or di kaya doon sa mga join button member nyo. Kung nga rin may nagpa-join sa inyo. So, gusto nyo silang tulungan na kahit wala sila dyan, ibababa ni Nightbot. Ngayon, ililink ko dito ulit yung aking intro, yung link na kinuha ko dito. Ayan, yung link na kinuha ko dito. Ayan. Nilink ko ngayon doon kay Nightbot. So, andyan na siya. Ngayon, ito naman ang interval niya, which is yung pinaka-mabilis niya every 5 minutes. Depende sa inyo. Yan. Kung ilang mag-ilan siya ang ilalagay nyo. Okay? So, yung pinaka-fastest is 5 seconds. Ito yung pinaka-chat lines niya, yung interval ng chat nyo. Kunwari, may nag-hi, thumbs up dan, hello, and then susunod na agad doon si Nightbot. Yan yung gamit ni Nightlines. Ni chat lines. And then si alias hindi na kailangan gawin. So, okay na guys? Malinaw ba? Ang yung nandito, explore nyo na lang yun dito. Kasi ang ginagamit lang naman talaga mostly is dito, si commands and then si timer. Nandito mo makikita naman yung ating spam protection.
Katulad ng bawal mag-emoji, ayan, yung ayan, excess caps, yung malalaking letra. Pag may malalaking letra na ayaw ni Nightbot, i-hide ito ni Nightbot. Kaya hindi ko siya enable. Naka-disable lang siya. Kasi yun yung pinagbabawal ni Nightbot. Kunwari, ayan, excess emojis, ayan, link, ayan yung bawal link, excess symbols, ayan, repetitions, and of course, blacklist na words yung magmumura ka. Kunwari, ano yung pagmumura mo, mga ganyan-ganyan. So, bawal siya kay YT. Kay YT, kay Nightbot. So, ngayon, hindi natin siya i-on. So, dito mo lang kasi yan siya i-on. Yan, pag enable mo yan siya, gagana na yan siya kay Nightbot doon. So, ayaw ko na siyang paganahin. So, yan na natin siya, leave it that. Ito naman yung kunwari, mag-auto-GG ka, or di kaya mag-playlist ka, ito yung pipindutin mo. Yan. Kunwari, tapos magre-record ka dyan. Yan, magre-record ka. Okay? Yan siya. Mag-auto-GG ka. So, explore mo lang dito. And ito naman, yung playlist. Okay? Yan, ito yung mga kanta ni Nightbot. So, pwede kayong pumili dito at ilagay nyo doon. Ayan. Ilagay nyo siya. Napakadami. Ayan. Explore nyo lang to. So, hindi ako naglalagay ng songs gamit dito dahil meron akong songs na galing doon kaya sa join button member ko na si Pops Mike. So, yun yung ginagamit ko. Yung mga bagong tutugin ngayon. Yung ganun. So, ngayon, ito naman yung timer natin, yung spam protection, yung song request, ayan ang regulars, silipin natin sa regulars, ayan, ito yung regulars na mga pangalan, kunwari, araw-araw mo sila nakikita doon sa live streaming mo, so dito mo siya makikita, okay? And then, ito naman, ang giveaways, commands, so etc. Wala, hindi naman na kailangan yan. Ang mahalaga lang naman dito, ginagamit talaga is commands, okay? And timer. Ngayon, tuturuan ko na naman kayo. Kunwari, mag-commands tayo ng period or di kaya tamsakdan. Yun, yung si tamsakdan. Kunwari, sasabihin ko, tamsakdan. Pero hindi tamsakdan kasi may naka-program na kung tamsakdan. Kunwari, hello na lang. Kunwari, sasabihin ko hello. Ayan, ito yung command mo. Na pag may mga viewers na sasabi, hi host, hello host, ito naman ang gagawin ko is hello. So ngayon, kunwari, yan ang sinabi ng ating mga viewers na nag-hello sa atin. Ang i-reply natin, ano? Kunwari, ganito. Hello din sa'yo, magandang gabi. Yan, magandang gabi. Okay. Yan, kunwari. Magandang gabi. And then, paano mo ngayon mamimension yung pangalan? Kunwari ako nagsabi na hello. So, ang ilalagay ko lang hello din sa'yo, magandang gabi. Well, hindi niya na-mention. So, paano mag-mention gamit si Nightbot? So, ang gagawin nyo lamang, space nyo yan. And then, hanapin nyo po yung money sign. Ayan, si money sign po, yung dollar sign, hanapin natin. And then, open and close parentheses tayo. Ayan. And then, i-type natin yung user. Okay? Yung user, yan ang mag-determine kung sino ang nagsabi sa'yo ng hello. Kunwari, ayan, hello din sa'yo, magandang gabi, user. Kunwari, hello din sa'yo, magandang gabi, Kath Guzman. Ito yung magiging labas dyan sa users. And then, thanks for coming. Alright. Okay pa yung spelling. Okay? Yan. Pag naduduling ka na talaga ganon. And then, kulang.
Alright. Nakakagaling. May antok na. So, ngayon, itong command niya, hello, yung may-reply ni Nightbot, ganyan. And then, yung user label is everyone. Siyempre, para lahat marireplyan ni Nightbot. At ito naman yung cooldown niya. So, gano'ng kabilis mag-reply si Nightbot doon kay nagsabi ng hello. So, alias, hindi na rin kailangan. So, okay na. So, pwede niya dyan masabi, hello host, hi host. Pag nag-period, thank you sa pag-biji-biji mo. So, gawin niyo lamang ay mag-add lang kayo ng mag-add ng ating commands dito. So, lagi niyong tatandaan na sa commands po yan nakikita. Yung timer kasi, lagi lang yung nagpapaalala na pakikonektahan yung ating mga super chatter, lagi niyang binababa. Ito naman si commands, ito yung, kunwari, 10 tao magsabi ng thumbs up. 10 beses din, magbaba si Nightbot ng pa-welcome mo or link mo, sinalubong mo sila. Ganon. So, ngayon guys, itry na natin si Nightbot. Shhh, magla-live tayo. Mag-hi ka nga dyan with TV. Ayan. So, itatry na natin ngayon si Nightbot, guys, no? So, ako ay naka-screen recording na naman. Try natin si Nightbot. With TV, hello. Magsabi ka nga dyan ng hi. Hi. Hello pala. Hello at ang KJ. Yun. Dali na, with TV. With TV. Ayan. So, ngayon, i-chat natin dito sa chat box si hello. Salamat po, Ate Kath, na-promote niyo ako kay Maria Marcel. Na-promote ba kita? Na-promote ba kita? Akala ko, tawag nito. Hello, Nightbot. Ayan na nga. So, ayan na nga, guys, yung ginawa natin kanina na hello. Ayan, tinype ko yung hello in yung KJ na command. Ayan, binaba na siya ni Nightbot. Ayan, di ba? Sabi ni hello Nightbot, sabi niya, hello din sa magandang gabi. Hello din sa yung magandang gabi with TV. So, ito na yun guys, yung command na sinasabi ko kanina na ilalabas ni Nightbot kung sino yung nagsabi ng hello. Diba? So, ayan si Big TV nga. And thank you sa'yo. So, kamusta na yung yung tawag nito? Kamusta na? Uy, bakit nga kapula ka-camera ako dito? Diyos ko, kaloka. Makikita dito sa tutorial. Nakilala ka na doon din TV. So, ayan na guys. So, ito na po yung kabuuan ng aking tutorial ng Nightbot. So, abangan nyo.